Kamusta pong muli? Mga katambay, nagbabalik pong muli ang inyong katambay, si Kamalong po. Para po magkomento pong muli sa inyo dito po sa tambayang makabayan. Komento po na inyong likod. Siyempre po, magandang umaga po. At tanghali, hapon, gabi, madaling araw po sa atin lahat mga katambay. Sa amang sulok ng mundo po tayo naroon mga katambay. ah ito po, ah, komentuhan po natin ito mga katambay. Kahit na... Kahit medyo late na mga katambay, yung reaksyon Di ba? Uh, nakita po natin na kailang pahayag na po ang ating uh, Vice President sa sobrang uh, batikos po sa kanya Na halos lahat na po ay uh, nagtulong-tulong na po para po siya ay uh, pabagsakin Nahan dyan ang uh, Senado, ang institusyon ng Kamara at Senado At syempre po uh, kasama po ang mainstream media yata, makakaliwang grupo at marami pang iba na gusto po silang pabagsakin mga katambay kasama pa yata ang mga drug lord mga katambay mga kriminal <laughs> yata nagsama-sama na pero ngayon po uh, sa kabila po na panay ang uh, panay ang banat nila sa vice president eh talagang ang vice president po ang vice president po natin nananatiling matatag dahil wala po siyang itinatago sa bayan kaya po matapang niya po itong uh, nasasagot at halos lahat naman po ay laging bumabalik po sa kanila ang mga patutsada, paratang bintang sa vice president at lalong-lalo na po nung siya po ay bumira 'di ba bumira po siya at talagang eh sinabi niya nangyari po sa kaniyang uh, you know yung ginawa pong panggagamit sa kanya ng ating uh, pangulo at lalo po ang kapatid you know ang ate ng pangulo na si Senadora Amy Marcos pero ngayon po bumuwi na naman po Siguro po, you know, hindi na nakatiis ang anak po ng ating uh, presidente. Ito po isang congressman Maatamay, isang congressman po ang bumanat naman po at nagsalita dito po sa mga nakaraang pahayag po ng ating Vice President Sara Duterte. Painggan po natin ang uh, banat naman ang sa balita, siyempre po. At uh, pa, uh, at komentuhan po natin. Dito po ang sinasabi pong uh, uh, si Sandro Marcos ay bumuelta po sa patutsada raw po ng BP Sara. Painggan na po natin at komentohan natin. Mariing binatikos ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa kanyang ama na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at lolo na si dating Pangulong Marcos Sr. Sa isang pahayag, sinabi ng Batang Marcos na matagal na siyang nagtitimpi bilang respeto sa Vice President pero hindi na siya nakapagpigil na maglabas ng kanyang saloobin matapos ang pinakahuling banat ni VP Duterte. Anya, bilang anak, ay hindi niya mapapalagpas ang sumusobra ng pananalita ni VP Sara laban sa kanyang pamilya, partikular na ang naging banta nitong hukayin ang labi ng kanyang lolo. Sinabi rin niyang, Bilang kinatawa ng Ilocos Norte, responsibilidad niyang sagutin ang anumang komentaryo ng pangalawang Pangulo na hindi katanggap-tanggap sa kanya at sa kanyang mga kababayan. Ayon kay Congressman Marcos, walang anumang sinasabing masama ang kanyang ama laban kay D.P. Sara at ay pinayuhan pa siya nito na huwag maghayag ng pagkadismaya. Gayunman, mas pinili niyang magsalita upang maipakitang may limitasyon ang anumang mga buwelta at magbibigat na salita laban sa kanyang pamilya. Sa kabila nito, ang mambabatas na maayos pa rin ang mental health ni VP Sara at makakahanap ito ng peace of mind sa gitna ng kinakaharap na mga issue. Bumanat na rin po ang anak ng, uh, ng Pangulo at siyempre po anak po ng First Lady ang kanilang panganay, Congressman Sandro Marcos Matabay at siyempre po, Nandung bandang huli po sa balita, eh, sana daw po makahanap ng uh, sinasabing gagamot yata sa mental issue raw po ng Vice President Sara Duterte, mga katambay. Isa po itong congressman, mga katambay. At hindi po niya alam yata. At ito po yata ay natutulog sa pansitan, mga katambay. Napakabata pa po. Bata pa po ito. Hindi pa po ito matanda, mga katambay. Wala pa po itong edad na 40 pataas itong anak ng uh, Pangulo na panganay mga katambay. At uh, kinain na po ng sistema. Kinain na. Maaga po yata nabulok. Nabulok po yata ng napakaaga sa sistema po ng bulok na politiko po o politika sa ating bansa, mga <laughs> ano, na, nakakagulat lang po mga katambay. Isang kongresman hindi niya alam nangyayari sa institusyon ng Kamara kung saan siya inahan doon? Ito po ba absent? Nagtatrabaho po ba ito sa Kamara? Hindi niya alam ang nangyayari sa ginagawa ng kanyang uncle, ang pinsan na kanyang tatay, ang speaker, na doon siya. Hindi niya nakikita. Ang ginagawa po, demolution job, political harassment daw. Ayon na mismo ito sa Vice President Sara Duterte. Di ba? Kung ikaw ay eh hindi nakapagtimpi, ano naman ang sa tingin mo, Sandro, congressman? Ano naman sa tingin mo? Kaya pa bang magtimpi ng isang Vice President na nagamit, nabudol, ginamit ng pamilya mo? Kasama ka na rin siguro doon. Di mo mano, di ba? Kung ikaw na nga mismo may limitasyon ka, Sandro, congressman, may limitasyon ka kamo. Kahit pinipigilan ka na yung ama at pinayuhan ka na huwag ka na magsalita. Di ba? Pero, ano sabi mo? May limitasyon ka, magsasalita ka, ibibigay mo ang iyong pahayag kung ikaw may galit. Dahil nga, nagdamdam ka kamo, di ba, ba? Dahil nung malaman mo, ipauho kay ang lolo mo ni hindi ka man lang nag kung ano dahilan bakit ipaguhukay ang lolo mo. Nag-research ka man lang sana, congressman. Bakit nasabi yun na isang vice president sa tiyahin mo? Di ba ba? mo, tita mo, ang senadora Amy Marcos. Sinabi niya yung kay senadora Amy Marcos, may dahilan siya. Kaya niya nasabi yun. Dahil sa sobrang sama ng loob sa pamilya mo, lalo lalo na sa nanay at tatay mo at tsuhin mo sa kamera. di ba? Ano ang sabi ng vice president, di ba? Yung ginangyari sa kanya. Palibhasa, you know, hindi ikaw yung dinidemolusion job ngayon. Sitting pretty ka sa kongreso, sitting pretty ka sa Malacanang. wala kang problema, Sandro, congressman. Walang bumabati ko sa iyo, walang umaatake sa iyo. You know, walang gustong magpa-impeach sa sa'yo, congressman. At walang gustong magpatapon sa tatay mo para kunin ang international court ng itong sinasabi ng International Criminal Court o ICC. Di po ba mga katambay? Meron po ba na meron po bang uh, you know, kuno na ICC sa tatay niya para kunin sa Pilipinas at daling kung sa amman iyo Wala. Sitting pretty ang isang Sandro Marcos para hindi ka para hindi ma-stress at para hindi magalit at bumuhos na sa manan loob ng isang vice president sa ginagawa ng pamilya mo. Baka kasama ka pa ron. Nagtatanong na si Kamanong dahil congressman ito eh. Yung ginagawa ng ng kamara, hindi niya alam yung binuong quad committee sa kayong committee para dito sa magpapabagsak at talagang uh, politika raw, may talagang pamumulitika sa Vice President. Itong binuong mga komite na ito, isa sa kanyang ama at isa sa kanya na hindi tinantana ng confidential fund 2022 pa at nagpakakuha na. Di ba sabi ng Vice President, itong, itong institusyon ng Kamara, you know, nawala na po ang pagiging independent. You know, ang pulisiya ay wala na, bali na sa kanila. Ang pagiging independent body nila sa COA. nagpakakowa na sila. Sila na rin ang auditor ngayon. Tanging opisina ng Vice President. Sila ang auditor. Ino-audit nila. Sila mismo. Mga katamba, ibang klase. Yung mga audit ng COA, ng komisyon ng COA. Ayaw paniwalaan. Sila ang humawak. Ganong katindi ito. Pero Sandro, congressman, yung institusyon nyo, mabahong mabaho na sa taong bayan institusyon nyo, congressman Sandro, hindi mabango yan, mabantot na mabantot na babantot na po, congressman. Ang sinasamahan mong institusyon kasama ng tiyuhin mo. Yung inyong MOOE, kasama ka rin do, Sandro. Nasaan na? Yung extraordinary mo, yung mga expenses na liquidation by a certification lang ang gagawin nyo. Tapos na. Kasama ka ron. Di ba? At yung ginawa, yung ginagawa nyo talagang matindi. Baka kasama ka pa ron. Alam mo yata, kaya hindi ka kumikibo. Ni hindi ka nagsasalita. Ni hindi po nagsasalita ito. Katulad po na kanyang ama na parang walang presidente sa ating bansa pagdating sa issue ng vice president at sa isyu ng dating Pangulong Duterte, mga tulog itong mag-ama na ito, tulog. Tulog ang congressman, tulog ang presidente ng Pilipinas. Hinahayaan lang ng isang congressman, Sandro, Sandro Marcos, hinahayaan niya lang ang pinagagawa sa dating Pangulong Duterte at Vice President Sara Duterte na napakagaling naglingkod sa ating bansa. Napakaraming ginawa. Samantalang kayo, magtatatlong taon na. Wala pang napapatunayan. Merong isa, ipinagmalaki ng iyong ama. 5,500. Blood control. Kaisa-isang pinagmalaki. Ginastos na ng hindi bababa sa isang bilyon. Isang araw, nilusaw lang po. Tinangay ng baha ni Karina. Ano po? Ano sumunod na ipinagmalaki ng iyong tatay para lang masabing may legasya? Yung mga ginawa ng build, build, build Ni dating Pangulong Duterte Siya na po Siya na po ang naikinabang ngayon mga katambay Siya na ang nagkakating uh, ribbon Dahil tapos na yung proyekto Opening na, nag-o-opening na Katulad po nung tulay Na halos inangkim po yata ninyo Galing po sa build, build, build Yung uh, panggi yata, palanggi O ano man tawag sa tulay na yun sa Mindanao at ganun din po yung uh, yung ginawa po sa Sor Sorgon, Sor Sorgon, yung uh, isang uh, stadium doon na malaki. Galing po yata sa Bill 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 John. Kung hindi po nagkakamali ang inyong lingkod, ipinagmalaki e, pa ng bagong Pilipinas kasama ang Senate President, you know, Escudero, na parang hindi niya alam kung sino kung saan nagmula yung proyekto na yon mga tambay pangalan na po ninyo nakalagay ron, Marcos na po. Ferdinand Pern Marcos Jr. na po ang proyektong nakalagay ron, mga katambay. Sa lahat po ng inumpisahan po at nagtapos po sa administrasyon po ng Bagong Pilipinas. Marcos Jr. na po <laughs> ang proyekto. Ganon po katindi. Hindi po kayo credit grabber ang inyong pamilya, Congressman Sandro Marcos. At ganoon din po yung mga proyekto pong natapos sa Luzon, di ba? Dito po sa may uh, sa may bandang Clark, Pampanga, napakarami na po. Na uh, inopen na rin po 'yan. At ang Pangulong Marcos na rin po ang nakinabang mga tabay. Pangalan na rin niya po nakalagay ron. Dahil tapos na ang proyekto ng build, build, build. <laughs> yung better more, wala na po yon Sabi ng Vice President Sara Duterte, walang matatapos ang better more. Dahil wala pa. Meron man groundbreaking pa lang at hindi matatapos. Hindi matatapos sa loob lang ng tatlong taon yon Mahigit. Dahil lang kanyang ama, inumpisahan po yun. Pag-upong pag-upo pa lang, sabay-sabay na pinlano lahat. Pati ang pagsugpo sa droga, you know, krimen, korupsyon, at build, build, build. Di ba? Kaya ito, Solusyonan mo. Ano sabi ng BP Sara? Sumagot naman sa inyo ah. Late ka na nga lang sumagot eh. Pero sasagutin natin mga tambay. Dahil may sagot na rin po ang Vice President sa kanila eh. Di ba? Hinahamong ka. Kayo. Lalo yung mga yung mga congressman dyan. Yung mga gan, uh, yung mga batang congressman dyan. Lahat ng congressman. Kasama ka na ron. Kabataan ka. Sandro. Hinahamong kayo. Di ba? Hinahamon kayo ng Vice President kung sinasabi nyo nga yung may mental issue siya. Hinahamon kayo kasama ka rin, Sandro, at kasama Chuhin mo. Lahat kayo hinahamon ng magpa-drug test. At siya, magpapatest din siya sa kanya sinasabi mo mental issue. Isasama niya na. Magpapatest kayo lahat sa drugs. Sandro, yan mo yung sarili mo. Ha? Magpapa-drug test kayo mong kayo ng vice president na vice president kung kayo ay kung kayo ay sasagot at papayag gagawa na ng paraan ng vice president dahil hindi kayo magpapakuha ng drug test sa St. Luke's katulad nung before hindi, hindi na independent body na ang gusto ng vice president Sara Duterte at maraming test ang kukunin sa iyo Sandro magmula sa buhok mo pati kulangot Pati muta yata kukunin sa iyo, Congressman Sandro. At pati <laughs> pati sa dumi. <laughs> balahibo sa ilong, balahibo sa tenga. Baka ipakuha sa iyo at uh, sa iyo ni Vice President Sara Duterte, Sandro Marcos Congressman. Ayan, hinahamon kayo, lahat kayo. At sinay at din kayo. At gusto rin tanungin, pinatatanong ng Vice President sa mga distrito nyo, kung ano nagawa nyo. Lahat kayo, mga congressman. Ano ang tinrabaho nyo sa loob ng tatlong taon sa mga distrito nyo? Sandro, hinahamon kayo. Lahat kayo, mga congressman. Dahil sa hirap ng buhay, ano naging solusyon nyo sa mga Pilipino ng tatlong taon? Nagmamahalang bilihin. Sandro, tulog ka. Yata. Di ba? Napakalaking korupsyon. Tulog ka rin. Walang investigasyon, Sandro. Iba, yung 5,500 flood control, congressman ka. Wala ka malang investigasyon doon. Bakit? Tatay mo, presidente. Ganun po ba? Yung paglipat ng pera sa PhilHealth na billion bilyon Yung issue sa loto. Iba, inumpisahan ni Rapi Tool yan. Wala na. Napakarami pa po. Yung corruption po na natuklasan ng vice president sa institusyon mo. Sandro, na ginawa ng tsuhin mo. Dalawan tao lang. Di ba? Ang speaker at si Saldi ko, wala kang investigasyon niya, congressman. Sandro, tulog ka ba ryan? Tapos ngayon, ikaw yung yaw-yaw ng yaw-yaw. You know, yung ginawa nyo, panggamit sa isang vice president na ayaw naman tumakbo bilang pangulo. Di ba? Vice mayor o, o mayor lang ang tatakbuhin niya. Isang alkalde lang sa siyudad ng Davao City masaya na siya. Pero, you know, ayaw niyong matalo. Mismo ang uh, mo, tatay mo, nakikiusap, samahan ng isang vice president ngayon, Sara Duterte, dahil takot ng matalo ni Lenny, ng dating vice president. Nakakagulat lang. You know? Lalo kang lulubog niyan. Pagka binanatan mo ng binanatan ng vice president, wala ka pang ipagmamalaki niwala ka pa sa kalingkingan ng isang Vice President Sara Duterte at lalong-lalo lalo na ni dating Pangulong uh, <laughs> Duterte. Wala ka pa sa kalingkingan. Pati ang iyong ama. Kumento na inyong likod. Pati ang iyong tatay. Wala pa sa kuko. Hindi pa umaabot sa kuko sa daliri ni Kamanong. You know, ang kagalingan ng iyong ama kay dating Pangulong Duterte. Ne, Neh, ne, neh, neh, ne, ne. Hindi pa. Wala pang nakikita ang Pilipino na masasabing napagaling na naging presidente ang iyong ama. Diyo ba? <laughs> At hindi nyo pa tinutuldukan din, Kongresman, yung issue nyo po sa droga. Yeah, iniintay po kayo ni Kati Binag. Napakatapang mo po sumagot kay Vice President Sara Duterte na hindi mo na hindi mo naman alam lahat ang totoong pangyayari kaya nasabi sa inyong sa inyong tiyahin kung bakit uhukayin at puputulin ang ulo ng iyong ama. Di ba? Napakatapang mong sumagot ngayon. Pero ngayon, bakit hindi mo sagutin si Kati Binag? Pinagbibintangan ka rin noon. Ni Kati Binag na nagdodroga ka rin daw kasama si Maharlika. Di ba? Pati ang tatay at nanay mo. Pinagbibintangan. Sagutin mo rin yun. Napakatapang mo, na, napakatapang mo pala ngayon. Di ba? Ini-issue kayo na gumagamit ka rin ng droga, Sandro. Congressman, ni Kati Binag, tahimik ka ron, bahagang buntot mo ron. Di ba? Kung talagang matapang ka at punong-puno ka na, napakatagal na po kayong pinaparatang ang mga drogista ni Kati Binag. Bakit po pagdating kay Kati Binag, ay eh, takot po kayo. Nasaan po yung tapang nyo na punong-puno na kayo? <laughs> Di po ba mga tambay? Nagtatanong lang si Kama nung matapang po si Congressman Sandro. Eh. Di ba? You know? eh, pagka pinagpatuloy niya po, dalawa po ito. Yung isa po, yung anak ni Senadora Aimee, yung gobernador po ng uh, Ilocos Norte. Yumayaw-yaw din po mga tambay. Bumabanat din po. <laughs> Hindi lang natin isinama sa ating uh, komento ngayon. Okay na tayo dito kay Sandro. Dahil kay si Sandro po ay sangkot po sa droga ito. <laughs> Ayong po kay Kati Binag, mga tambay. Binunyag po ni Kati Binag. Di ba? Pati daw ang anak ng presidente, ang nanay, eh, nagkukokin. kay Kati Binag, mga tambay. Pero tahimik po sila riyan. Ayaw nilang maungkat ang 150 USB, mga tambay, na hawak ni Kati Binag. Di ba? Kaya dito po, sa ginagawa po natin na uh, komento, talagang nakakalungkot lang po. Nalulungkot din po si Kama nung sa mga komento po na natutuklasan po ng inyong lingkod. Yung ginagawa po nilang pamumulitika ng bagong Pilipinas, ng tatay at ang tsuhin at ang nanay ng, uh, ng uh, Congressman Sandro Marcos na pati, pati mismo siya nasa institusyon ng Kamara. You know? Para bang uh, wala siyang kaalam-alam sa ginagawa sa mga Duterte, mga katambay. Unbelievable. Kahit sa gawin 'yon, baka magsalita ka, mag-react ka, Sandro. Kung ang mga Duterte humingi sa'yo ng tulong, binigyan mo ng tulong, ipinanalo mo sa politika, tapos ipakukulong ka sa ICC. <laughs> tapos ipai-impeach ka pa, Sandro. Mag-isip ka, matalino kang tao. Kabata-bata mo pa. Kinakain ka na ng sistema ng bulok yata. Bulok na politika ang ina mo sa iyong isip. Yeah. Hindi man lang ang gayahin mong politiko sa ating bansa ay eh, mga Pamilya Duterte, isang Sara Duterte. Yan sana ang uh, gayahin mong politiko dahil bata ka pa. Hindi eh, bata ka pa. Ang kinukuha mong style ng pagiging politiko sa ating bansa ay eh, pagiging pulpol daw yung, yung ba. Yung po ba ang gusto nyo maging sagisag na inyo pagiging politiko sa ating basa? Nagtatanong lang po si Kamanong. Yung po ba gusto nyo pagiging pul politiko? <laughs> tambay. Yung uh, ina inaakusahan ka na marami po kayong korupsyon, ganun po ba? Mas proud po kayo doon? Mga tambay, kasama rin po ba kayo ng speaker sa nagpapamigay din po ng sinasabing ayuda nation? ang inyong solusyon okay na po ba kayo ron congressman ang solusyon nyo sa sa problema ng bayan katulad po ng inyong ama e kadiwa at uh, itong sinasabi nyo nga ayuda kasama yung tsuhin, mga katambay hiyang hiya naman tayo dito sa dito sa congressman na ito mga katambay batang-bata kinain ng sistema nakakahiya mga katambay yan ang asikasuhin mo sandro congressman yan ang asikasuhin mo ngayon. Malapit na po ang halalan. Nagsalita na po ang Vice President. Ayan, kayo po, hinahamon na po kayong lahat. Baka, baka, pagka, vice, baka pagka naalaman po ng Vice President yung komento niyo eh baka pag nagsalita po ang Vice President, unahin po kay sa listahan. Sandro Marcos, Congressman, kayo unahin nun. Kayo ang unang ililista nun na unahin kayong ipadrag test agad. Dahil kay tatakbong muling congressman. <laughs> Di po ba? Wala po exempted dito. Pati po ang inyong ama at ang inyong ina. Ang inyong tiyuhin at ang inyong tiyahin. Gusto na rin po yatang ipadrag test ng Vice President Sara Duterte. Sabay-sabay po kayong lahat. Ang hamon po ng Vice President, sabay-sabay kayong lahat. Dahil pinagbibintangan nyo siyang may mental issue siya. <laughs> eh ngayon, pinagbibintangan din kayo ng vice president na gumagamit kayo ng droga. <laughs> o paano yon? Di quits kayo ngayon. Nilagyan nyo ng issue ang vice president na may mental issue. O di nilagyan din kayo ng vice president na may issue kayo sa droga lahat. Mga congressman, senador, mga politiko. <laughs> di po ba? Bakit kayo magagalit? Bakit kayo magagalit? Nung sinabi nyo na may mental issue ang uh, vice president, okay lang sa inyo. Tapos nung sabihin po ngayon ng Vice President na kailangan din kayo magpa drug test lahat, eh, <laughs> kailangan po ba sumamaan loob nyo? Ah, kayo po ang may mental issue noon. Pag nagalit kayo sa hamon ng Vice President, dahil magiging one-sided po kayo noon. Di ba? Kayo lang po ba may karapatang bumatikos? At ang Vice President ay walang karapatang bumatikos? Congressman? Di ba? Ngayon, ipagpatuloy mo po yan, congressman. Ipagpatuloy mo yan. Isama mo yung uh, pinsan mo, yung uh, gobernador ng, uh, ng uh, Ilocos sa uh, Norte, ang anak ng uh, Senadora senador Amy Marcos. Ipaggawin niyo po yan. Bakbakan mo ng bakbakan. Bakbakan mo ng bakbakan ng pamilya Duterte. Sandro, congressman, ipagpatuloy mo yan. Magpamidya ka na magpamidya. Araw-araw, tirahin mo ng tirahin ng vice president. At sinasabi ni Kamanong, napakaaga mo at napakabata mong masisira sa politika pag ginawa mo yan sa Vice President Sara Duterte. Napakaaga mong mabubulok. <laughs> maaga kang mabubulok at maaga kang maaga ka isusuka. <laughs> napakabata mong isusuka ng mga Pilipino. <laughs> Tamay, eh. wala ka pang achievement. Grabe ka na magsalita at alam din ng taong bayan, lalong-lalo na mga OFW. Alam na alam na mga OFW, Sandro Marcos, congressman, ang trabaho nyo, ang trabaho ng bagong Pilipinas nyo, magtatatlong taon na. Wala pa kayong achievement. Ang achievement pa lang nyo, yung 5,500 na flood control, yung pera sa PhilHealth, at yung pinakamalaking pera na wala na kaming balita, ang achievement mo. Tuwan-tuwa ka pa noon, naalala namin. Ikaw pa ang nagpasa ng batas noon, kasama ka noon, yung Maharlika ka Kamusta na yon congressman? Yung mga achievement nyo po, yung mga pangako ng iyong ama sa food security, lalo ang bigas, at walang Pilipinong magugutom ang pangako. Di po ba? Napakaraming pangako yatang napako. At yung pangako nyo po, yung proyekto kuno, pangarap, na 1 million pabahay taon-taon. 1 million ha, gaano karami yon Wala na rin po yata yun, mga At yung ginto, may issue pa po sa ginto, congressman. You know, binabatuhan din po kayo ng issue sa ginto. Tunito nila daro po, nawala. Na parang bula raw po. Dito raw po sa Central Bank. Eh yan po, bintang po yan. Di rin po yan nasasagot. At napakarami nyo pong issue. You know, pera. Ginto. Kasama na yung ginto. Pera, ginto. Draw issue sa droga. Issue sa ginto. Issue sa korupsyon. Mga tambay. At yung inahabol pa rin po hanggang ngayon, yung walang kamatayang mga smuggler, yung mga drug lord na mapinaghahabol, mga tambay, puro salita na lang po. Puro release statement na lang po. Ang nangyayari po dito po sa sinasabing sa bagong Pilipinas bawal lang magnanakaw, di ba? Walang korapsyon sa magnanakaw, wala bawal lang droga, you know. Bawal lahat. <laughs> Hanggang statement na lang po. <laughs> Muli po si Katambay Manong, uh, nagpapasalamat po sa na po na ating channel, Tambay Makabayan sa YouTube at TikTok. At maraming maraming salamat din po sa mga nagla-like, share and subscribe at nagko-comment. Thank you, thank you po mga tambay. At siyempre po, ang advice lang din po natin kay Congressman Sandro, huwag ka nang sumunod sa yapak ng iyong tiyuhin at yapak ng iyong tatay. <laughs> Kung ayaw mong bata pa lang. <laughs> Burado ka na sa isipan ng mga Pilipino, mga tambay. Ngayon nga lang, binubura na nga. Eh. Ang pamilya Marcos, lalo sa politika, lalo sa nasyonal, di ba? Dahil sa nakita po nila kung paano pala magtrabaho ang iyong ama at ang iyong tsuhin. Congressman, magtatatlong taon na. Advice, advice lang. Pwede ka pang magbago. Bata ka pa. Huwag kang magpalamon sa bulok na sistema ng politika sa ating bansa. Huwag mong tularan yan. Tularan mo ang mga Duterte. Ayan. Sigurado yan. Hindi ka makakalimutan ng taong bayan. Muli po. Paalam. Ingatan nawa. Bye-bye.